Ing inini. Yung mga igala na to dira nga nagtan-aw nga ni sa tuang video nga ni karon kay mag-start na tataod-taod sa tuang more kumustahan. Wala panan-aw gyud mo. Aw na tog na ba ko tingog gani. Dula taon niya alas 8:30 og What's in the Box. Tingnan natin kung okay ba ang What's in the Box dito. I-try ko muna na islanting ito kasi para maganda yung ano natin. Malaki ang mukha ko dito. Napakadako ng aking apapangig. Napakabudlot ng aking simod. Ay, ing-inin. Nag-try muna ako na ganito pala pag ganon yung itsura mo. Yun, thank you very much nga pala sa mga nagtatanaw sa atin sa mga video. Ayun, I just wanted to tell everyone that it's very amazing na, ayun, no, grabe ang pagtaba ko dito. Kain-kain lang kami dito ng ng mga pagkain. Nagtatanom din kami dito ng ng maraming, ayun, maraming, grabe yung bugas dito. Kumusta tayo dyan? Ayan, dito ako nagtingin sa side view ko kasi, kumusta na kayo? Ing-inini, okay ra mo? Okay ra pug ko. Nagtry ra pug ko direk video kay aron kita na to kung nabay mananaw nga ni. Kumusta na mo dra mga kaing-inini? Therefore, I conclude. Mamaya tayo maglaro ng What's in the Box. Invite ko muna kayo dahil maya taod-taod alas 8 magsusugod yung ating more kulitan, more kumustahan sa MOR Philippines. Kaya sana manood kayo sa aming live stream karon taod-taod. Ayan, marami pala ang mga tumatanaw talaga dito. Yan. Andito kasi yung yung computer ko sa gilid. Dito ako magtutuplok-tuplok. Yan. Wala, inan na akong dagway, eh. Burot na kay, kuha na ko iliog, mura na kong bao. Ing-inini, mura na kong bao. Hindi ko makitaan yung ubang mga comment, eh. Tingnan ko muna dito kasi, mahinay ang signal nitong laptop dito. Ayun. Tingnan natin dito sa gilid. Mag-greetings muna ako kasi naghintay ako nga mag-live stream ako ngayon sa MOR Philippines. Ayun, kaya i-invite ko kayo mga tumatanaw ngayon. Sana manood po kayo. Kasi kuan na kugnaong diri eh. Dulit kayo ba murag aquarium? Maram kugnaog isda eh. Ing-ini ni. Wala mo tagnaog bilong-bilong ani. Kung duduol ang dagway natin dyan, grabe talaga, napakabudlot ng ating aping. Watching mga kapamilya natin dyan, mag-watch in the box tayo mamaya. Dol, sino ang nanalo kagabi? Nakatawa lang ako sa side view ko kasi wag mo man dulit na dulit yung dagway mo. Murag aquarium, murag kong isda sa bato. Ayun, ay dito pala may tingog pala talaga dito. Ayun. Watching yung mga kapamilya natin dyan. Thank you very much dahil nagtatanaw din kayo. Ayun, kaya mag-alala dyan. Medyo delayed kasi dito sa Pikas. Ayun. Ing-inini. Dito pala sa kabila. Ing-inini. Ayun. Mamaya maglaro tayo ng What's in the Box. 8:30 tayo magsusugod ng What's in the Box. Okay, magkakauban tayo mamaya taod-taod. Huwag kayo mag-alala dyan. Lalo na makawala ka talaga ng stress. Wala talagang stress natin. Magbuang-buang na lang tayo. Kasi pag masyado tayong seryoso, telling you, madali tayong mga matay. Ay, si Abeliana Ronel, tumatanaw yung yung nagugupit sa akin na magaling magupit. Si Ronel Abeliana dyan sa Times Beach. Thank you very much, Dave. Wala akong
Try ko yan nung makakuha ako ng sound effects phone. Okay, mag-alala dyan. Gawin ko yan. Yung mga ting, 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 ting. Yung mga ganon-ganon nga mga kuan. Yung tingog. Ayun. Yan, there's a lot of people who are watching right now, but I just wanted to tell you, yung mga nagtatanaw ngayon sa atin, mamaya taon-taon, alas 8, mag-more kulitan sa ating Hello Kamorkada. Shout out lang muna ako ngayon, at saka maglaro tayo 8:30 ng What's in the Box. Kaya, iandam nyo na inyong mga data. Maganda pula yung first time ko kasi na giatubang ko yung dito na pina-islanting. Yung parang, sabi ko parang aquarium yung ko Makikitaan ko yung kaugalingon ko. Mura ko gurami og Nag-i-roll yung loading. Nag-i-roll yung loading dito. Hello sa inyong lahat. Sana manood kayo ng natin. Yung MOR, yun, Hello Kamorkada. Yun. Kasi ngayon, taon-taon, magaganon kami ngayon. Chinik ko lang muna kung madudunggan nyo ba ako dito. Hi pala sa mga kapamilya natin dyan sa Manila. I just wanted to tell you, kung mag-alala dyan, lagpasan din natin lahat ng problemang ito. Basta kapit-kapit lang tayo. Ayan, mamaya maglaro tayo ng What's in the Box. 8:30 yun. Mag-aandam kayo. Ayan, kay Mami Annalyn, thank you very much. Kikitaan ko. Hinay kasi dito. Hey, kay Mami Annalyn, Takder Bermoy, Kapapilando, kay Tita Binos, yun, tatanaw sa atin, Mami Alice, Papi Marlon, mga kamorkada na nagmimingaw na sa atin. Uy, mga taga Cebu, maraming tumatanaw sa atin. Ayun. Napakahina kasi ng signal dito. Hindi ko tuloy maano yung ko. Palayo ako konti kasi, yun. Para makita ako ang dakuan akong ulo Nagkadugay dako na magikog ulo. Napakadako ng ulo ko Tsaka wala na akong liog. Ulo din sa abaga. Burot na magkatagnaong mura na matagkasili og naong. Ayun, salamat sa inyo dyan. Marami ang mga nagtatanaw sa atin. Ayun, pasalamat ako sa inyo. By the way, mga taon-taon ngayon, magsusugod na ang yung Hello Kamorkada. Sana manood kayo. Nag-test lang muna ako dito. Tinistingan ko muna kung makakasugakod ba yung internet ko. Okay naman, marami naman ang nagtatanaw. Yan, medyo nalibago lang ako kasi yung yung itsura ko dito. Kasi na-islanting kasi, pag ganun kasi ang islanting, parang na-remember ko parang aquarium. At saka yung ako ang ulo, mura nag-isda, mura nagkugurami. Anya ang nagtanaw, murag mga bugaong. Ayan. Thank you very much. Mag-off muna ako sa inyo kasi nag-try lang muna ako. Mamaya 8:30 mag-uban-uban tayo para dyan sa ating What's in the Box. Ubanan niyo ako. Thank you very much. Tinry ko din itong natin. Nangahibat man itong nahibat yung natin. Yung antiyohos. Nagmantika pag yun. Ilungan sige magmantika. Balik ako taon-taon sa inyo. Huwag kayo mag-alala, Hello Kamorkada tayo taon-taon. At saka 8:30, tayo, What's in the Box, magdula-dula lang tayo. Okay? O yan, salamat sa inyo. Salamat kayo sa inyo.